Morning mga kagwang. Dito na kami mga kagwang sir. Okay. Kakagwang, bababa na kami mga Ayos mga kagwang. Alright. mission accomplished. Mga kagwang, welcome to my channel. Morning mga kagwang. Dito si Kagwang Melo. Mga na mga kagwang. Oo. May ano kami ngayon. May atakin kami ngayon na bundok mga kagwang. Walang plano ito mga kagwang. O sige, alay mo bro. Samahan niyo kami mga kagwang. Random. Ganyan pa mga alas 12 pa man. Alas 12 dolar na pagmulan. Dito na kami mga kagwang sa area mga kagwang. Maambon mga kagwang pero okay lang. Okay lang. Ito yung lugar mga kagwang oh. Doon banda yung may Forest Falls. Tapos doon yung trailhead papuntang San Gorgonio Mountain Mount. Nahulog ba? Isa. Pagdang ko ni Gwana. Ito natin tagbaldi. Ano kay mga kabalo na ko sa kong mali ba? Yan sakit ko. Balo na ko sa kong mga mali. Ako ang reason. Ibigyan na naman eh. Ha? Ikaw, ibigyan. Ani lang, no? Huwag ka na katulad sa
Patumpal mo ba? Ito ang mga kalipay. Oo. May nalang list kayo makadik-adik. Correct. Ara! Tapi itu bukan tubig ya. Oo. Ano, Big Falls. Ini tuan-tuan. Tidak pak. Oh. Hanap ko pang trabaho dito. Dating Oo. wala ka wala dito. Exercise ba? Yung para sa makin, hindi na ko tindog. Oo. Hindi ginawa ko ba ano ka hike no? Ha? Kung mayroong assault ba? Hangak ba no? Yeah.
Woohoo! Woohoo! Uy! Ano? Picture mo sa naman, taula. Di ako di ano, anak ko diba? Ngunit ko yun. Hello? Meron ko na tayo yung normal ka na ako. Oh, good. Wala po, bro. Yeah. Oh, okay. Ano lang? Kailangan tayo burner na. Oho. Tapos tingnan na good. Ano? Okay siya. Doon yung falls mga kagwang oh. Yung big falls. Tanggal na light. Oo. Tanggal na.
Shout out sa atong paring Ido. What's up? Shout out! Kapag ito na yung nanay, pero layo ang tangke ba? Oho. Ya, gamay lang siya. Kape. Snack. Hotdog. Hotdog mga kagwang. Oh. Ang kadala. Shout out kay Mats Ido. Romelo. Shout out sa Bernabe family sa Cebu, sa Davao, sa Manila. O Milando family sa Davao, sa Talomo. Maganda masyado dito mga kagwang. Maraming falls. Ito yung ano mga kagwang, itong yung Forest Falls na pinupuntahan namin dati. Shout out nga pala kay ano, Prince Mitilia sa UAA. Mga Mitilia family, UAA. O sa Davao City. Hindi pa. Kalon to pa kayo bro. Para patay ko. Kami nagkakape. Baka ba ngayon? Si Ren nandiyan?
Kape mga kagwang. Merienda. Merienda o lunch. Sabay na. Kain mga kagwang. Camera ako sa pumuntaan. Bababa na kami mga kagwang. Okay masyado mga kagwang. Balik kami dito next time mga kagwang, mga summer. Oh, maligo tapos akitin naman yung pinakataas dun sa may yung source talaga ng tubig, yung falls, last na yung big falls. Oh, sa. Tagit. Ha? Oho. No. Ya. Oh. Okay to. Dito. Right. Oh. Tanaw na ako dito. Alas siya dali. Ayun, naman yung mga ganda sa kilid. Yung mga ganda sa kilid. Ayun, dito.
Oh. Yeah. Alright. Survive! Survive. Alright. Opo. Yan. Oh. Oh. Alright. Okay bro, okay bro. Nice one. May nasalubong kaming mag-partner mga kagwang. You know? Ano? Dalawa. Big Falls. Woohoo! Diba? Dito bro. Nice mga kagwang oh. Ito dito yung ano namin mga kagwang. Playground namin mga kagwang. Pag may time. Ito yung ilog na tatawid namin mga kagwang. Tagaliog. Tagaliog. Kung magtuwad. Tao na bro. Gano, Oh, tagaliig. abot hanggang damdamin. Diba? Mission accomplished. Mission accomplished. Okay, masyado. Masyado yan. Siguro lang tabakan bro ha. Oo.
Nandito na kami sa parking, mga kagwang. Ayos mga kagwang. Alright. Mission accomplished. Mission accomplished. Thank you, Lord. Shout out sa mga friend namin dyan sa Davao, Yeah. sa Cebu, Yeah. sa Manila, sa buong Pilipinas. Yeah. Shout out, shout out, Shout out kay parang Ido, Yeah. Batch Ido, Yeah. si Lolo, Lolo. Lolo Ido. Para kasi mong trophy pa, habang may buhay pa. Adventure. Adventure dahil Mitsubishi Adventure. Thank you for watching mga kagwang.